kami naluwas po sa Dead Valley. Yun lang ang
Ay, siya tadi jamu. Balik. Pabrikan. Ay, sige na, yung isa.
Open sa to. Open sa to. Sabi na kasi. Yan. Wala. Yan, gagal. Ano yung isang yan ako makapag. Wala ko hindi. Kung wala ka sa gusto na ito, saan mo na sa niya? Oo mo na. Wah, ano? Ipon. Bukoy. Ano yung kaping? Bukoy. Leo. Islam, no?
Lego, pinakataas. Pinaka-safe. Ilang yun si Sophie? Kung ano yan sa akin. Paano naman mag-ano? Marina. Paano nag-ano day? Amen. Atay. Ano mag-email? Paano naman mag-ano? Ilito ko sana. O, tapos may ano andyan sa baba. Sunodin mo si, ano yan, may E. Ito na ng E. Alam? Mag-isili ka na Paul. Balon tayo. Alam nga niyo. Pagod. Pag-aral ka kayo sa kuya, mag-space ka. Yan. Chef. Go! Sabi ganun si Paul. Go! Tagal. Puta ka. Joke na. Tumuhog ka. Pasambong mo, Brad. Ala? Patagal. Ano man ito, mail out? Take ko pa, makain eh. Level ano ka dapat? 20. Si... Upang pagal. Oh! Ano na ka ng lakradikot? Tagal. Boom!
Top 100. I am the winner. Atau piramid. Tag na lang mo piramid. Lemon mo digdi pa lang. Ano yun? Basta magiga. Ayun na nagtina ako. Nakawak mo pala. Hindi ka bata. Yun mo. Nabuksan mo. Ano? Eat! Wala ka yun. Bawal man. Kakakuha mo kung kakakuha ko kung hindi kita pa lang. Secret. Ay, hindi pala no. Hindi pala no. Yan. Magtas ka dyan. Ako dyan. Kabalyo. Yan, dalitin mo. Yun mo. Tas ka. Oh. Okay. Lag ka. Mag-click ka. Tapos mag-browse ka nila. Kasi, ako na ba ako? Kita niya. Kita niya. Sabay dati, ako sa tubig ko, alilig ko pa. Eh, dali-dali, dali-dali. Saka, baka sumo, pumanoy. Dali oh.
ang pinasol pa. Pero, kasi yung napuno ka, ako na lang ang Ilalit mo na siya. Parang pwede mo na ito si Sai, si Ivan. Ay nagalit siya. At kapag naman siguro, turnoin sila eh. Ayun ka na naman kayo. Ay, Uy, pulduday ka magkaroon na puso. Ala? Ako marunong walo. Putang hayop. Oh! Hello? Putang nawal sa hayop ko. Yung pa. Atake mo na! Boom! Atake ka ng bulo. Daw lagot kita bulso. X. At nagulang din ako. Salamat na napulso. Magtaga! Space ka nga! Ipak niyo pala, Rin. Salamat na rin. Bigyan mo mga tao ba, Rin? Sana ako ba? Bakal? Kukulong ko rin. Ano bakal? Rin, basta. Rin, ano bakal, Rin? Wala po talaga. Rin, ano bakal, Rin? Hello, kuya na. Sarado sige. Maano ko lang, maano ko po. Para na dito. Gusto na ako dito. Gusto na. Yan. Ay, ba. Ano yung pinaka-mo? Yung ka na bagay doon. Umang sa inventory. Malakal. Inventory. Inventory. Ito na mo ba ito? Marinig siya. Ay, tata ko na. Yan o, utong may mata. Oo. Hindi mo ba pa? Hindi mo ba pa? Utong. Hindi mo ba rin? Libre yan. Duman. Lahat. Equip na. Buti ako. Okay. Girakan. Amen.
Nandiyan ka, Paul. Itakin mo! Abo? Itakin mo! Atlog. Yok. Yok pa. Hi, Jay. Itakin Alright, mo po. Ha? Kaya ka na, Jay? Okay na, oh. Ika na kinatulog. Ay. Wait, ikaw na kinatulog. Wait. Wait. Pa. Wait, ikaw na kinatulog. Dali. Sabi ka dumi lang. Ano ka Sabi doon? ka dumi. Sabi ka dumi. Dahil, mukhang may gagawin mo na sila. Hindi mo sa bago? Wala. Pero, hindi mo. Ano, sigo mo ba? Gusto ko isang doki. Nagkapala yan. Tapos, gusto mo siya si Nagkaba. Gusto mo ka magpili ka rin ng doki. Nabalo siya kaya sa isang doki. Nagkaroon ka. Tapos, may sundo, hindi ka pila ang baga. Nagpapakala si Dadapak baga. Na ay, dahil na bumuli nga rin. Oo. Ano baga? Dapat na. Pagbot baga ito. Nagkaroon sa tubig na nagagaw. Tapos sige ay bungaw. Ay, dinalaga mo ito dito. Pag dinalaga ko, bakit inom ko baga? Ayun, duwa yun. Dapat ko, wala ka nagsunod. Sinin to ko. Ito Litz baga. Wala. Ito Litz. Oo, ito Litz. Para pa ka, ito Litz. Sunod ko. Yun na. Dapat na baga. Bakit mo sunod? Sa bunto ba talaga ba? Huwag ka na binuha sa duki ba? Hindi ka nag-umakala. Hindi, pwede. Ano mo ito? Yan, di ka lang. Kaya ka naman dito. Mauban mo ito. Dito, kaya ay. Ewan mo sila kalaki. Pag nagsurog ito, pagkalaon siya. Nilabaklabo ko pangayog na sa ano. Kaya ko lang hindi. Nakaida na bagay pakal. Nilabaklabo ko pa naman doktor ayo. Nakulog pati si King. Siya ba nagsurog ka? Pinawala kang patumikil na si King. Si Kuya Tata, di mo nakalo. Mga burang, ito ko yung mga burang, di mo nakalo. Amati mo, yun ay sumalik. Huwag kayang hajod. Ay, Dahil napatis. Kumatis sila ka mo. sabi ano, Bye-bye talaga. sa may barbecue-an, baka mo sa barbecue-an. Sa ano ba ang bago? Madali din ako. Kumatis. Nagyan, hindi ko lang yung cake. Ano yung bago? Ano ba sa grupo na? Kasi yung buto. May barbecue-an, yung mga yung cake. Ito ba barbecue? Diyan talaga. Barbecue. Ano ang pang doon sinipot talaga? Dala ko tulong sa iyo. Ano ba yung mga ninyo? Yan ba si David sa ninyo? Diriniti yung galing. Mas pagkalok mo ba? Pag nagdalaga yung ilu. Ang bukuan mo. Incident ko ka? Bulubulo ako doon. Gawin ko talaga rin yung magkakasadoke. Pati babae, gumulas ako. Mag-isa man ko lang. So, nakakapulit Bebe, ba? mahal ko 16. Jealous nito. Lakas Mag-isa ako. man ko, Alex. Libre mo siya. May libre mo siya. Libre ko siya. Ay, libre ako eh. Ha? Lakas ako. Wala ako. Ibang kita bilog na. Ano?
Kristuhan. Hindi ako hindi. Dito ko. Diyan ka sini. Nagaling ka ba diyan mas ngayo? Dito ba? Ha? Dito dito. Eh. Pasiguro nga Paul. Yeah, pasiguro. Natingit lang ako ng mga ayok. Ayaw niya naman mo. May bagay ko na ako dumaan. Iyo. Iyo pa. Hindi lang ay ko. Iyo pa lang. Oh. Alam, bilang ako. Wala na ako. Gilin, gilin. Iyan na, Paul! Magtagano ka man! Magtaga-space ka man! Takul! Pagkakuan mo nga na! Space! Yan! Sige, sunod-sundo ko tayo niya! Sige, sunod-sundo ka ba? Sarap ka, Paul! Digdi na lang kita, tabi ka na ba daw? Ano to rin, Paul? Iyo lang yung kanya. Arap, sabay yun lang kami. Atik ko! Napalasan lang mo. Akalaan, parehas kami nakayuri. Kung pang-abit, ano, 24, alimaw. Ako, dorok kay Pero ba yan? Iyo pa? Pa? Iyo pa. So, nainom ka? Iyo pa. Iyo pa. Tama yun. Oh. Ano ba naman? Ayan yun. Nagkarang ano, di ba? Sige ko yan. Iyo pa. Alam ko. Kawit mo kasi. Ay, kaya ko hindi mag-iray. Ano namin? Hindi. Ay, mas libre niya ako. Iyo. Bakit siya? Ano yung parang Par, nabungo ako. Nadaw kami Kasi kasi, di ba ng pondo? Ah, bumakuman. Kambibot. Teka, Maki. Ay, yan talaga. Kaya ka nakalaban. Kaya ka? Kaya? Nasa day, Maki. Kaya hindi ka makakaulit. Ay, papa. Ay, matawag ko. Nice pen. Ayan. Nakabitabo na ngayo. Ha? Ah, gana kami. Gana kami. Gana na kami. May
Kukunin ko pa kumbo. Ah, may bilang. Bakit na Wala yan? libre. Hindi, what? Maligado. Okay, isa lang. Sarap na yelo. Yan daw, 5 mo sila medyo. Lubog. Ayun. Mga out na kami. Pwede na Ano na kami? Sige, damay na kayo. Out na sa... Number 2 pa. Sige, ang zero ko. Out na sa... One. Open man sa wasabi. Sa one. Sila ano? Open man sa wall. Sila amo. Kailangan ako na. Wala, kailangan... Kami na. Kaya naman ito gusto nyo, ano ba yung kukusing yun ito? Sa Melky ba ya? So, ano, hindi ka naman yung spirit na ayun. Parang cookies. So, cookies. Hagkan. So, ano? Hagkan eh. Ay, ito mo gilar, kinamo gilaan. Sabi yan. Ay, libro niya ako.
Ay, sinitin lang mukha. Kunwari na nakamahalin na. Nakala ko dito mga baka. Kaya po mo. Ayun. Sarado. Dito. Dito. Sa kanila pa ba yan? Sa mamit di pa kami. Okay, may parang support. Mahal si Jay. Hindi ako wala. Hindi mo siya namang matcha pin eh. Dati na ka ng matcha, so may di ba gamatcha? Di ba? Sabon na. Magkakaiba? Sige. Nakuha ka na ba dito? What? Eh, mag-answer box pa eh. Eh, mag-answer box. Sabi ko sa'yo, isang display. Hello? Di-train ka? Ito nga yun.
Net chẳng, net màu được. Kinitay ako. Ano ito? Wala na kahit na. Nandiyan na ako. Ha? Ay, sa'yo na. Ang basta. Ano basta? Buwa ko sabi. Korea. Korea. Ano? Sa... Yan, magdalawang district. Yung pinapili mo, Jay? Yung pinapili mo? Ano? Yung lalaki? Babae. Tapos? Matsuri.
Pili ba gano'n yung binadyo? Pili binadyo. Isa na inisip sa ko. Hindi. Ha? Hindi ka pangalan? Out na siya po.
ito yun.
God.
Di ba? Kasi na kami. Wala sa home. Apat. Sabi ano, sabi mo. Wait lang. Yo, yo, labas ko ba na? Nagbalay, kasi nilangay ko sa bulbul. May bulbul na mga na rin. Yan na, ito yung break. Hindi ka. Ito, bulbul. Sige na.
bali, GC pag ano, ay, ito, kapatibang dito. Kaya man disco, apa yung sing booking sa kasi. Tapos, so kasaba mo piece ito. Ah, no. Ayun, nasa pala yung. Tara yun, nasa isip ko nga yun. As open na matapit yun sa Nagagawa ko man sa aga. ha? Nagagawa sa aga. Ang mga ano, Hindi pa ko dinala ang yan. Kasi nakarayo. Wala akong clear. mamoy ko. Kasi mag, ano ba, pampang yun ito guys. Ano ba kita? Tapos, ngayon, Hindi ka lang, ka. So, ilan ko pang binatrip na kasi ano lang ako. Pero, sorry na, oo. Diit, di pa naman diit. Pag tinanggil yung bagas na ito, habang ang tao na baga, ay, makakanta mo yan. Diba, wala akong laya. Ang larit ito, huwag mo service ito, marabason. Yawar ko nga itong ano ko. Yawar ko nga itong mga ko. Philippines. Karena itu impor patah kurang besar. Wah, apa? Sana ya. Betul orang rigid ke sana. Oh, oh, yes. Wala kang ayos ka. Pwede may nag-nag-nag Oh my God. Sabi ko, nakinig ako sa mga sabi, pag sabi yung mga nanalo, hindi ka sa akin, pero di mo, talaga, hindi ko alam. Oh my God, kasulit pa, nagbabay siya ka sa balo. Pinabu, Patrick, ayos ka. Nga. Hindi, tawag mo lang sila makan. Hindi na ako na.
Ano ba ba mo? Kamanga. Like talaga. One port na siya. May tubig. Ito lang, may agad na siya na para pag kinuha mo, makakapal siya. Ay. Ito na. Naraman mo na. Ano okay na pakiramdam mo? Okay na pakiramdam mo? Okay na pakiramdam mo? Yung cellphone, gagawin ng cellphone, hindi ka na lang. Kurang kanigang putik. Nalalayan. Promise. Nagalan ako, naligo na din kasi ako diretso. Nagpawiso lang maigi sa init. Kawinit sa Philippines. Hindi nga sabi. Parang parang ako ikaw. Sumama, ganyan din, kahit mag-18 na ako. Oo nga, parang ginagawa kong bata. Yung tipong like, kunwari, sobrang late ko na matulog, ganyan, di ako nasunod. Tapos, kapag nilalagdat ako, ganyan, kukunin na cellphone. Alam mo anong rason nila? Sabi yan, kaka-cellphone mo yan. Dito mo ang cellphone mo, huwag ka naman ng cellphone. Wait ka na, nagra-rap na yan. Magra-rap na sila mama niyan. Si Papa yun, minsan lang yan naman mag-rap si Papa sa akin. Si Mama palagi. Sa ulo. Diba? Hey, Kapyo. Apa? Number one, sulit ay. Ganun sabi. Tigil sa dapat ito, tama lang. Kasi naligo sa ulo. Oh. O ano? Siyempre, di naman alam na may lagnat ka ba? Kung alam na nila ang may lagnat. Open sa po. Okay. Nangingibaw talaga yung keyboard ko ah. Nangingibaw eh. Napaglaro mo ba? Ay, namiss ko. Pero ito.
Kawin. God bless you. Wala, antok ko na. Wala na, antok ko na. Antok ko na tuloy. Oh, problema mo din. Apa niyo dyan? Carlos, apa niyo dyan? Araw mo. Pagsusuwain mo sa akin. Ada Chapi. Mura ka kami si Carlos. Ay, Ben, may sisinta ko sa'yo. Ada Chapi yun. Yun ang nagsisimula. Wait lang ha, may sensor. Yung ano pa to, yung matagal lang yun. Parang bago pa ka Nag-iirong marami. Kulang ko na ako. 160 na ay 180 na 60 ang ako. 170 po mo. Diyan ka kapag sila ko di kulang na piso. Maling kaya na. 60 na ang sarap. Pwede ka po may pagkain na wala. puro ka na po. Bakit ako wala? Doon sa malayo. Ano nga din ako, hindi ko mahanap yung akin. Ito wala. Ito. Bakit wala? Harapan na kami dalawa. Kahit matangkatiga mo, wala. Ay, ilaw.
Tutuloy ko. Ito lang yan eh. Time out muna yan. Wala ka, ganun, wala. Ganun, wala. Wait lang ah. Hanapin ko lang yung kumain. Ito, lang. Woo! Nakita ko na siya kung paano kapag dati. Ayan, nasend na. Tingnan mo. Ang tangkad ng kalabang ko dyan eh. Lugi nga sana ako eh. Tanga eh. Lumapit pa naman sa akin. May close range ako. Baka kawawa siya. Ako yung nakaubad na gabi. Ako nga yung nakaubad na gabi. Mga classic mo yun lahat. Tapos yung mga yung kalaban ko, marami rin kasama. Marami rin kasama dun sa may, ano, sa may gilid.
Parang walang damit, eh. Lugi ako nakapolo ko. Eh. Tumakbo si Gato eh. Hindi tumakbo na rin ako doon. Kala niya siguro kaya-kaya ako. Tama. Kawawa yung bibig niyan. Ang S1 yung bibig niyan eh. Ako walang tama. Siya marami. Ano niya eh. Lalo kasi niyaya pa naman ako eh. Nakatambay lang ako. Naangasan siguro. Kita mo? Kita mo? Eh, hindi pa tatapos pa yung rin. Bago naman. Ay, nakita mo na, Binay? Nakagad mo ah. Off-mic ka, baka nagsasalita ka. Hindi, may pinag-uusapan kaming dalawa. Hindi, pinapakita ko sa inyo yung dati kong mga video nung nakikipag-1v1 ako nung nakipag-away. Gano'n, nagsasalita ka ata yun, naka-mute ka. Papalala ko lang, para hindi pa ko na salita. Pwede ka. Si School B naman yun ah. Si School yan.
yung narinig mong malakas na hoy nun, teacher yun. Sa ano yun, sa principal. Council yun sa ng ano ng teenagers na. Kaya takbo yung kalaban ko yun. Akala ko, akala ko pa naman malakas kasi yung matangkad. At kinakampaw lang pala eh. Ayoko na i-share ito sa GC. Ano, huwag mo ito i-send sa ano, GC ha. Ayoko na... Saan? Ayoko na... Oo, yung walang damit. Astig ako eh, bakit ba? School yan, walang damit eh. No? Strong. Di mo na kuminamati. Ay, pagkalit, kumat wala nito. Ako yung walang damit. Lamang na lamang ako, no? Kahit, ano, ang laki ng halaman ko. Natatawa nga ako kung pinapanood ko yun eh. Iniisip ko, ang laki-laki yung takad-takad ng kalaban ko. Tapos, putang ina, kinuwawa ko lang. Pinalis ko damit ko kasi ano, baka kasi teknikan niya ako, yung hinahawakan yung damit. Para di makagalaw. Kaya inubad ko. Tapos mas mautak ako eh. Nag-inagpinan ko, may nag-video. Hindi, mahirap talaga pag may video. Kasi hindi mo alam kung siyempre, mga tarantado ng tropa, baka i-post ganyan, o kaya send, ganyan. Tapos, kumalat, tapos, siyempre, fresh pa yung nangyari. Tapos, hinahanap ka, tapos, imbis na din nila alam, tapos nakita yung video na ito yun. Yari ka. Kick out ka malala. Or kick out or warning or kung ano, or suspended. Talaga, ang get ng gagawin nila. Gaano at ng tao. Kaya na, nalalaro nga muna ako. Hindi nga, panuhin mo nga, mama mo. Yep, boys. Don't give them the fucking weekend, bro. No, then, don't give them the fucking victory. Nice one. Still more. I don't know.
lang, tamad ka pa. Saan? Ulan? Mahilig mo sa ulan? Gago, nireel ka. Hindi saya, ano, pagkapiling siya. Ang saya nga, pagkapiling siya. At ako na naman nadamay ko. Hotdog.
Yun, uy, six. May sniper na ako. Ang ilang barit. Barit po? Ang ilang barit. Ah. Ano yun? Ano ito? Alin ako dyan? Bago. Sabi na mo. Ito. Ay, sayang. Sayang pala. Yun. Ay, sige. Ay, hindi pwede ko pinasabi. Saan? Sa ulan? Sa ulan? Sa ulan ba? Sa ulan? Kaya kami sa ulan. Hindi mo alam kami, saan ka naman. Parang tawag. Huwag ka maniwala dyan.
Yun sabi. May karang bigong tulong dito. Ito, hindi lang po. Wala, pilim na eh. Baka walang ilaw. Pilim. Malay mo, yun yung problema. Sorry na, huwag mo magalit. Ay, hindi ako grade 2 eh. Diretso ako grade 5 eh. Ay, okay. Okay. No. Okay. No. Okay. Kapan na sa trade sa akin? Ha? Kadala ka na sa trade sa akin? Matapag ka rin siya. Eh.
Uy. Ay, ano ba? Gago, natakot sa akin. I'm so strong daw, kaya bibigyan niya daw yung panalo.
yung mobile ka. Sino kasama niya? Yung tatlo? Napapakalaban sa hangin. Streamer.
Mga sila. Gago, may nagamit sa akin, live streamer daw siya. Puta ka na, tapos binurog ko lang, 5-1. Kaya yung pa ako na ako sa 5-1 lang naman, first score. Puta ka ng 8 system. Ang ilang 8 system, tago. Yung system. Ano? Akala. Utang na ito mo! Gigigil ako puta. Hindi ko naman ito mga sila. Kami nga. Out na sa buhay. Cheater. No. No. Kaya, kumakapa ko pa ito.
Parang city yan.
Bahala ka dyan. Yari ka. Forward. Nauli pa siya sa akit mo?
May tawag ni. May tawag ni. Ano naman gusto mo? Kaya naman nila. Kaya ano to si Gwen, shot ko no.
tubig nga na, kung may nagabot pa natin. Kakay ko rin po pag ni. Di ba nerd yan? Pag inawala mo ng 20. Mambo, pwede na okay nagsan ka. Kaya one na lang one isang kuya. One thing na kuya. Hindi na okay isang gato. One more thing. Yung mga kasi isang gato, yung gusto ko po, kinuhan na all the days. Tapos, isang gato, kuya pa. Kung ginagawa ko, makakaroon. Ayaw maniwala niya sa kapilay ko. Well, ang magsabi ko sa my friend, Google, alam ko yun. Baka magsabi, para di ka na may kaban. Wala ka pala eh. Uy, so, Mayelo. kailangan sa akin. Bata na dito, kakita. Matagas mo pa.
So, bago yun. Paano ka? Makawa? Lagay mo na ito yung Kaya nga, no, Prel. No? Yung kinakanta mo, parang ako, no? Ay, sino yung kumanta? Wala.
Oh, ay pupunta ka na sa Islano. Wow. Ayun, pa. Hello. Hello nga. Dapat mo lang dapat sakit mo ba naman pa? Ay, hindi naman pala masakit pa. Sakit mo pala ng dinosaur. Ay, ang ina, ganun mas nakita. Hindi yung ka naman. Pero sa baba, kung tayo na yun, sinabayaan na yun. Hindi sila, pero mo, hindi. Pag may nakatakbo ko, na. Jump shot, jump shot. So, yun na, yung Tapos yun, hindi ka nagawa ulit sa kakyan. Yun. Teka. Ayan yan. Yan, doon. bago. Late. Oo, malawa sa, malawa sa.
April ba? Kaya ako pa sa rin. Yan ang tatulungan. Hindi ko ano. Hindi ko ano. Di ba gusto kita? Wala. Wala. Si ano, si April, tinatawag ka. Tingin mo lang. Okay ba? Hindi na lang. Parang ano yung ito ba kasi si April ba? Bago yung mga sa inyo, nakikikanta rin ah. Nakikikanta rin ko mga aso. Wait. Wala kanila. Wala. April lang ko na ako dun. So, ano na? Siya dyan. Ako ka lang siya.
Siguro mga friends ko rin mo, ito rin mo. Parang meron ko eh. Friend mo yata, friend. Hindi ko yung, hindi ka parang nila. Kaya niya mabigyan natin.
ano, laki na, cargo. Oh. Ano, iparko. Parko niya na, no? Ano na parko? Oh, putang ina, ang galikod. Ang galikod. Ang galikod bigla. Parang yung mga ano, itong bumelo, itong ito na dadala ako sa ano eh, sa tawag ng dadala ako sa tawag ng weekly, ako. Wala, bagong kanta pa rin ng century, oh. Nasa trend. Wala siya. Nakikinig pa naman yan. Hindi mo na ako sa place. Sa labas. Hindi mo na ako. Hindi mo na ako. Ayaw ko kasi bigyan eh. Ano, ikaw nga kinakausap ko eh. Ano, hindi mo na ako sa place sa labas. Wait lang. Sobra sa Awi. Hindi ko mapatay. Tayo, rolex na ako. Bibili lang ako. Ano, hindi ko na
Ayaw pa utang.
Luto ko. Pwede ko luto ko. Ganun. Kanila pa. Ito pa namin. Sila pa.
Okay. Open ko na yun. Bakit mo si Batag? Kita si Batag sila. Ang dami tao sa ano? Ikawan. Dami tao. Ang kanan ng legs. Meatball.
Charlie, pangit mo. Pangit kami. Awan. Ako hindi ko naniniwala yan. Alam mo kung bakit? Kung bata ako kumuha din yung kapatid mo, yung store, tapos, sabi na ano, may tali yung tapis na hindi mo talaga makakita. Like, kulay ko fix bule. Tapos puta hinihila niya. May ano siya may kakuntsaba siya na ano, may kagabo. Takot na takot ako doon eh. Papuntang sila, takot na takot ako eh. Lalo bata pa ano. Ayun, puta nga na, gusto mo texting lang namin magpakita sa akin, ewan ko lang. Ang ano, saka ko yung bagay. Hindi ko alam magkwento, baka matakot ulit si Gwen. Baka rin makatulog si Rajo. Puta ka. Puta ka. Puta ka na. Ano? Okay sa board. Hey! Sabi lang mo. Hindi, bubuha. Okay tayo sa board. Hindi, bubu. Ito. Okay daw. Sige, sisipan. Ganun kita, Christian. Ganun kita, Ray. Hindi! Sabi na niya, pwede ba kita, Ray? Buka din na naman nakikinig na. Uy, siya, gusto ko. Pasalay ko po. Puta, pasalay. Puta, pasalay. Hello, ito. Woo! Pasalay. Dahil, pasalay. Bubu. Ito. Bubu lang. Namakuno kita. Nakulol. Nagyan ba, Re? Ito na dito. Ayan ang plan nito. Aray ka na dito. Wala naman ako nagsiting ako. Puta, nakita. Ito ka na dito pa. Nasiga po po. Oy, clan, hindi mo na kami clan. Ako mag-ito. Ako nga ito. Hindi ko tao. Sa eleksyon na sana, ng tao. Sige na, dalit yung daa. Diretsyon, ano? Dave. Kaya lang, ilanwan muna kami ng ano, ng CF pa. Manonood ka ba? Manonood ka ba? Kakanwar kami eh. Gusto ng mga tayo.
sikat na. Ah, Ayun ka na rin, ano? ano ba kakalabanin? Anong pangalan kayo? Ito kakalabanin natin sa Robe. Ano pa? Lechon! Kalabanin natin sa Robe. Lechon lang sa labas. Huwag natin pa Wala nga. Ang buko ko. Ako daw, buta ko pala dito. Kasi yun yung mga kalabanin sa Robe eh. Punta ka lang sa wardrobe boy ah. Huwag lang pauna sa ano. Huwag lang mamingili muna. Loading yung ano yung Bichos? Bichos? Ano? Ano ba? Lahat na dito ko yun ay. Tara, Dora na, tara. Ano? Palagi na ako. Lechon! Hindi na. Buko ka kayo. Tara, lalo na. Punta na. Lalo na. Ito. Ganun na. Ito, para malakas ah. Relax ba to? Ano ba, 3v3 lang? Or, ano tayo? Before sino pa ba? Hindi naman nagkaroon at yun eh. Mat dyan? Ha? Hindi na ako. Ayaw nila naman paglaban sa atin. Bakit? Okay. Okay. At South Asta. Ating Pilipin sa iba, Pilipin. Tangina, akala ko, ano na, jackpot, gano'n. Tangina talaga, jackpot na. Ilang buhay na, Wala ka yung game sa dito. ay, ano? Ubo? Apa karakan? Lechon. Ano rin ba? Lechon. Hey, may tulog. Or, Hindi lang kaya na ito, oh. Siguro na. Dahil, wala. Tatlo lang kaya rin. alam ka na mga bad. Hindi ko Christian. Ha? Hindi ako tinapor. Now, ano ba ito? Hindi ka ito yun. Maangas ba yun?
Content. Kung magpapatato ka, sa loob mo na lang. Lagyan mo ng pitotoy. Ito, puro sila 3 lang. Ano ako? Tama na yun, baka matarap si, ano eh. Baka di makatulog mo na. Ito na, for people, oh. Commandos, tara. Commandos kalaban. Hello. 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 Diyos, wala na. Takot ka pa. Iyan na kita. Hindi, lahat ikaw. Pwede na kita. Hindi na ba? Hindi lahat. Betul suayo. Ako pa ba yung ano nila, oh, Miss Jelay. Ano, nag-left ulit? Wala na. Ano, si Olympic nila. Bakit sa Barbie, nag-left ba? Nakarayo ka, may takot. Bakit ginawa ko eh? Pwede sabi sa'yo. Hindi ba na din? Oo. Puro lang. Hindi, ito talaga. Dito. Ito. Dilaw? Oo, pero. O, sige. Ilang ano pa nga ng kanila yan? M-hybrid. Magagamit na ito yan. Hindi kaya na bigay. Mga pangalan. Ito M-hybrid. Ay, SR na lang. Sansi. Hindi po. Chan, Ford. O yan, hindi na. Yung ano, yung M-hybrid. M-hybrid. Sansi ba? Wait lang, hindi ako nakala. Dat. Pinatay mo naman ang YouTube, pre. Pero terus makin pa. Ano, natas ba? It's here, bro. Ay, it's gay. Isa nyo. Wala, ano daw, oh. Katrat daw, Mexico daw. It's gay. Puta, gusto nga nila, ano, ratrat. Ratrat mo na. Eh, bakit ko na? Sige na pa. Mix na daw, ratrat na lang. Ratrat this thing. Pagbigyan. Suhay ko na ano. Walang chichigan ha. Ay, pwede ba chichigan na tayo? Chichigan na kayo. Anong bato ng mga puno? Hindi daw nila marunong oh. Mga magagaling naman kayo eh. Alam naman namin. Mga into, MR. Bago ulit tayo na ito. Tara, puta, GGG. Woo! Let's go! Ano na inaantay? Electro versus Aim High View. Ito na. Ito na. Bisay tayo. Di ha. Bisay tayo. All bisay tayo na ito. Bisay. Wait lang, isumo ko yung ano, yung... Putang ina, lakas! Wala ko.
Ayun na, sabi ano. Utang ina, lakas. Utang ina, pupulo. Gago, pag-ibig mo. Ano na yun? Hindi na tayo. Pulo. Uy, bomba. Hindi nga kayo. Mali nga ako. So, gago, ano? Meron yung kunyana, Uy, ayaw. Meron tayo po binigaw. Ano kayo? Ba't eh? Ano kayo? Dito ko sa bantag to ha. Tatay mo. Kapag ta? Ay. Utang ka dyan, doon na pala. Kung sila nakita. Utang ka na yan. Ito, doon na pala. Ako mga mga tayo. Utang hayop na pulat ng hayop. Utang gagaling ka ako. Ikaw ako. Pakasakit ng mga korean. Utang na ba? Kasi ang mga binigyan. Balinggo ang mga patulong. Ito, ako. Diba, diba? Ayaw. Madali na, buka ko. Gawa ko. Gawa to. Buka ko na kahit lo, pumapalag. Ito na, Lois, pila to. Ito pang kahit na nung ayutan ako naman yung. Buka ko na dito na yung. Uy, gago. Wala tayong siguro dito mo. Bawas, gago. Ang hayop ng panlahay ako. Pag dito ako. Ang dami na mga gago. Uy, putang hayop na kabatang putang ino. Bakit naman yung baka hindi na mga sunog kilala? Yo! Laman. Laman. Ayaw, tanong. Ayaw. Dito pa, ibibisay. Dito, bawas. Okay, nasa baba. Wait lang yan, pakita sakit. Sa kabila yan, ha? Wait, daw na. Wala na, dito lang. Butang hayop. Dito. Bawas na yan. Taas yan. Ayaw, ito yung bawas na dito. Sige.
Pangit ko yun, yung zero. Aray, putang ina. Zero. Mga security ah. Ito dyan sa ano. Yung pangalan. Yun, mga sila pa. Kita ka lang. Wala, hindi ka dito. Putang ina. Ako lang umikit ko na. Ano ba, tayong dalawa ulit siya na. Nakalimutan ako. Alright. Ako. Ay, magbawas. Daw na to, 80 oh. Please, sabi siya. Ayos pa. Ito ba yung puta po? Ubus. Okay, so ayun lang. Isa tayo lahat mamaya. Ilang mamaya. Ito. Ito, mamaya. Huwag na mag-ilog. Huwag. Huwag. Yung ayos pa rin. Oy, masaya. Ano rin? Putang ina. Wala, tayo dito. Wala ako. Dapat sa SR. Sabi mo nga, SR. Maglalaban lang tayo. Putang ina. Ano yung yun? Galing yung nilo. Magaling naman kumanta yun. Rapper ah. Parang ginaganahan tuloy ako maglaro. Sige yun. Parang ginaganahan na maglaro ah. Kinakantaran na naman ako. Ang tuloy, ginaganahan ako. Sige, huwag tayo sumali. Ako na ng isa. Kailangan sa lima. Kaya ginaganahan ako maglaro eh. Sige, lima kita. Tuloy ako. Ginaganahan na nga eh. Utang mo rin yung kalaban. Kalaban. Wala pa dito. Yun, no? Yan. Wala pa. Ang kill ko, lahat ng kill ko, 34,600.
Ayun, pala. Sige, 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 sige. Boy. Ayun. Thank you naman. Ano? Ha? Okay lang. Go! Kantaan mo lang ako para ganun ako. Let's go! O, walang magpipin. Magpipin ako. Andiyan na isa ha. Isa nakita ko sa ano. Gawin. Okay. Dito. Dito dalawa sa akin. Dalawa na ako. Andiyan. Bisa pa. Ay, naman na din ang tinatong tumingin. Nice one. Nice. Di ba mag-sipon ko ang mas mo? Ano? Tangin na ulo. Shit, bago. Tangin na, 2 down. Ay, puta, nasa, ano, ganyan. Nice one. Woo! Grabe naman ba ito? Grabe naman. Uy, ito mo. Hindi lang, may kapit ha. Uy, puta ka. Yung ba sa box? Wala na sa box. Crucial mo. Kasi crucial niya ito. Sige, ready na tayo. Para sa namin ito.
Ay! Sa base, yun yan dyan. At meron ng ano, kita. Yung pa mo, ayos ka. Yung pa. Ato water! Water ba? Ano yung tuwag? Diyan sa gilid ah. Ayun na, baba, baba. Tumagat, tumagat. Gilid, gilid. Gilid, gilid. Diyan, diyan. Diyan. Ayun na, baba. Ay, kuwan. Ito, sa water para. Wala ka, ikaw may na. Sige, plan, plan. Sige, plan, plan. Kung nasa water, nasa water, okay yung ipapakita na lang. Kayo, huwag na mo, kaya, pag yung tawin mo, ay, nasa area ka po. Uy, di puta ka. Dito, pre, tulong. Ulit ka bago, di ko nakita. Ang ina mo, di ko nakita. Ay, ganyan! Database. Pasik, pasik. Pasik, pasik, pasik. Ikot, ikot. Si babae. Ikot, ikot. Hindi na lang tayo. Mag-isipin tayo, pre. Mag-isipin tayo. Mag-iwan tayo. Wait lang. Hindi. Wow. Uy, di puta.
Gago, no? Yan nga lang. Yan, yan. Huwag dyan! Yan, fishing site. Ay, tulak po na. Utang na talaga. Ay! Nasalo na sa likuran. Yan, nasa likuran. Hindi ka muna pa pagkakalala. Ay, hindi ako makon. Sige lang, sige lang. Sige lang. May kuwan. Apa. Fishing site na kayo mag-plan tayo. Fishing site na. Outdoor tayo mamaya. Ikaw na sa akin. Outdoor tayo mamaya. Ay, nakabit. Sabi na ako na sa lang ko. Oh, lang kayo. Huwag ka magpakita. Nice one. Yung lang pala, idol. Ito, switch na. Huwag lang tayo lahat. Huwag tayo. Huwag lang ako. Huwag lang kayo, huwag lang kayo. Huwag lang siya na. Yung inya, yung ay tatlo. Nice one. Ay, di! Ubusin natin yung oras bago natin. Upang ay patibay na boss nito. Hindi, nagre-reduce na natin. Huwag na mag-reduce eh. Hintayin natin maubos to. Bago sila mag-reduce. Ay, bago. Sa water, dalawaan din natin. Bago, alam. Dito yung ano, sa tinagawan mo din, sa tinagawan mo. You know? Nice try. Reduce din na. Tingnan natin yung ano. Hindi ka na po. Ay. Oh, Ay, ay, kuwan. Sige, sige. Sige pa doon. Sige, nagdalag ka. Diba? Dito. Ay, next one. Ito pa, oh.
Payo, berapa? Sige, sige ka mo. Teka lang. Next one. Kumusta na niyo, ha? Pwede ko pakayos ka. Yes, ibiwan to. Next one. Ay, ano? For vegan. Daw ka ng labang. Next one. Naka-glitch! Sorry, box! Video! One. Yeah, wala.
Kapit man ako din. Okay, isa. Iya. Ano na? Ano naman, pag tapos one, ano ko, iwan. Thank you.
Matuka.
Mom.
Ano?